5 to 6 hours nga biyahe sa mga FBI. So, FBI agent, ara na kita, lapit na lang. Dito lang po. Ano ba nila dire? Ilonggo, price ka? Ilonggo. Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Taki-taki rumba. Sana FBI, try na to na ginatawag nila nga cliff diving. Istingan na to na ito yung kaisog. Kailangan mo maghirap bago sirap. Kanami gid sa ni Isla Gigantes. Everybody, this is it. Chumba-chumba, chumba-chumba, chumba-chumba. Ano ni siya ka powerful bagay sa paggamit sa Colgate Active Salt. Colgate Active Salt. Ang isa, wala toothpaste. Ang isa, wala pa toothpaste. Wala pa man nabutangan. Okay, no? So, tingnan na to. Nabutangan mo sila. Pero mabala na to kung grabe, kit ba lagi pictivitation ng Colgate. Kaya ambal nila healthy. Powdered active salt. It has a unique formula and it helps fight hidden germs, helps keep the gums healthy, and teeth strong. Singan to sa shell ko. Ay, pagpunta na akong butangan ng Coloring. Konting massage lang. Then ang mas matiga, ang may tuyo or ang may Colgate. Okay. Balangit. Namukagid. So mas namigid ang may Colgate.